Makaon di kag Mobile Legends ha. Tanahon na tog makaon na yung Mobile Legends ka. Umat sa ako. Sige nagdulag Mobile Legends pinabuhat na trabaho. Sige nagdula, sige blingkura galinit ng 10. Wa gyud pigibot nga trabaho. Wa ni kwarta. Kahit palit nagluda para lang Mobile Legends. Utan na lang guys sudan. Karon tilaw na ko sa tinula nga. Sinabang tinula nga. Pinin mo ang tula dahil ng games. Hindi ko mangulang yung cellphone. Ay, buntag naman di ay. Hindi nga sa tulog eh. Buta kasi ang tulog ito namili ay matulog ba? Gutom naman, lamay magkakaon. Busog di ka parang vitamins, ano vitamins. Kami tinawag ng vitamins. Vitamins na Mobile Legends na yan. Kailangan pag mag-busog tayo ng Mobile Legends ka rin. Oh no! A few minutes later. Ayan, nagtindog din. Lala ka. Wow! Okay. Maglaba din ng ulo. Okay. Sige ra ba kag dula ay? Okay. Karon mayo mong pagkatulog otro, pagdula otro. Ang ganahan kag dula otro ba? Palangga, hindi ko sa mamilag sa mga lahi rin yun yung basta lagi magmahal sa to ano palanggaon ta pagmatang sa buto na may pagkaon. Salamat hindi sa mga malabs pero sa akin na ako sa napasalamatan ng pagkaon na hindi prepare para sa kuha kaya humot kayo murag sinabang bisaya ng manok. Thank you Lord. Woo! Ini kay amuting sabaw. Asa man ang unod sa manok anami? Kay gusto mo kang unod, asa man to kay lamay ikaw na tong taas sa manok ani? Pagkuhalang gata sa kaldero de, kay nag-CR pa ko. Nasa kaldero? Oh, pagkuha lang. Sige. Okay, lamay ikaw kang unod. Lamang gimingon og bisaya nga manok. So, mamila bisa eh. Ay, asa bang luwag ani? Hindi naman ay kayo magkaog pa sa manok.